Magandang uh, umaga, Pilipinas, and magandang umaga mga kaloyalista sa bayan. Ako muli si Kaloy Roy ng BagongLipunan.com and live tayo dito sa Canada. Ayan, shoutout kay Ma'am Emily Liwan. And, um, ayan, siya lang pala yung nandito pa muna mga kaloyis. <laughs> ayan, sabi ko sa inyo mga kaloyis, this will be our uh, schedule na ano yung magla-live tayo. Uh, from 6 a.m. to 9 a.m. So, yun yung inalot ko for you. Yun, mga nag-aabang, okay? Yung mga hindi makatiming ng ating live. So, ano yung pag-uusapan natin dito, mga kalois? Ito yung ano eh, yung uh, patuloy pa rin na isnaban itong si uh, First Lady Liza at VP sara Um, na OOP na ba itong si uh, Sara sa BBM administration? Kaya ang katanungan ko sa inyo mga kaloy sa ating live survey sa mga nandyan, okay, galaw-galaw naman, ang katanungan po natin ay... Dapat bang ligwakin na ni BBM si Sara dahil wala na ito tiwala sa pinagsasabi ni Digong? 73% ang ating viewers nagsasabi na oo, and then 27% nagsabi na hindi. Bakit? Okay, so pakisulat na lang dyan mga kaloy sa ating chat box kung kayo po ay nandito ngayon sa ating live kung ano yung reason nyo at mabasahin natin mamaya. Okay, sa mga din nakaabot, comment na lang po dyan. Okay, pero kung kayo po ay isang troll at nanggugula lang dito, eh, huwag na kayong mag-effort mag-comment kasi nasasayang yung oras namin sa pagbabasa ng mga comments. Mag-unsubscribe na lang kayo or i-block nyo yung channel. Okay, hindi po kayo para dito sa channel na ito. Ayan, uh, shoutout kay John Bog. Ayan, yeah, good morning din po sa'yo. Um, pakisulat na lang din po kung nasaan kayong area. Okay, nasa ibang bansa ba kayo o nasa Pilipinas. At sana, at si shoutout din natin yung mga kababayan ninyo. And maraming salamat mga kaloys. Pero bago dyan, na uh, nyo sanang kalimutan ang ating uh, previous live discussion sa mga hindi Ano po yung pag natin doon? Ito po yung uh, kurutan. <laughs> at sampalan. Okay? Ni uh, Attorney Glenn Chong at ni uh, First Lady Liza. So, mahilig pala itong sa sampalan itong si uh, Glenn Chong na binansagan kong Pork Barrel Man. Okay? Dahil nga, um, di ba, nag-sagutan kami dun tungkol dun sa Pork Barrel na para sa kanya, okay lang. Pero sa atin, kasi ang isinusulong natin na interes ng taong bayan, eh, ayaw talaga natin ang pork barrel kasi yun yung maging source ng corruption. Kaya umalis ako sa kampo nila Maharloka at ni Chung, dahil nga hindi talaga sila para sa bayan. Okay? Para sa akin, plastic po or binudol po nila ako dahil akala ko ay kami ng uh, isinusulong yung interes ng taong bayan. ba diba? Yung parating tinatanong natin, ah, saan ba dyan yung interest ng taong bayan sa mga ang uh, nang nangyayari. Right? Yun talaga ang uh, parating nating uh, pinupunto dito mga kalois. Yan, shoutout kay Ma'am Jane. Yan, thank you for joining us. Ang haba ng pangalan mo, Ma'am Jane. <laughs> okay, mga kaloy. So, let's continue. Yan. Shoutout din kay Ma'am Rosana Tolentino from Taiwan. Yan yung bansang gusto kong puntahan, mga kaloy. Siguro, pagpupunta ko ng Pilipinas, mag-via Taiwan ako or South uh, Korea. Okay? Kasi di ba may bago tayong channel. Ito po yung Bisdak Travel. Okay? Hanapin yun lang sa YouTube or kung gusto nyo mag-follow, eto mga kaloys, itatype ko. Okay? Makikita nyo dun ng uh, ibang uh, kaloy Okay? So, um, kasi mga kaloys, um, para sa akin, yun talaga yung uh, gusto ko yung magta-travel. Kasi you will meet people. Uh, matitikman mo yung mga luto nila, 'di ba? Yung uh, yung mga places na napapanood mo lang sa movie at eh, napupuntahan mo rin. Kaya gusto ko talagang mag-travel. Life is so short pero yun na nga kahit busy tayo, kailangan natin uh, maglaan ng time para mag-travel. So ito yung mga Kaloysa, ah. yung uh, aking channel, paki na lang. At uh, doon nga, uh, hindi tayo dito sa studio, kundi nasa labas tayo, okay? Ayan, okay? Nasa chatbox po mga kaloy. Uh, at BizDoc Travel, so ako po yan mga kaloy. So, ini-edit ko pa yung mga videos and later i-upload ko, okay? So, let's start na mga kaloy dito sa ating uh, topic ngayon. Ito pa yung patuloy pa rin na pag-isnaban uh, itong si... Uh, Liza at saka si Sarah. Sino ba ang umiiwas? Sino ba ang gustong magbate? ba? Diba? So yun yung bigyan natin ng ano mga kalays? Um, reaction. Shoutout kay Shai Lee. Tama ba pronounce ko? Sabi niya kasi pro-China -pro siya at di niya in full support niya kay BBM. Di niya kinukontra paninira ng pamilya niya. Good point po. Okay? Kasi nga nagsimula naman talaga yung uh, isna ban nung uh, nagsalita ang tatay ni Sara na isang bangag na presidente daw si Bongbong Marcos na ikinasaya ni Maharloka at yung mga Maharlokans. Pero later on ay binawi yun ni Digong. Diba? Anong klaseng pag-iisip niya? ba diba? Para at dahil doon ay paulit-ulit ang uh, pagsasalita ni Digong ay nalilito na rin itong si Bongbong Marcos. Pero sa side ng mga Didi Sheets, ay ano lang daw yun. Parang uh, taktika. Ganon. Mm, Di ba? Taktika. Yun lang parating palusot nila mga kaloy siya. Ano yan? Strategy yan. Ganon. Di ba? Uh, as if naman close sila. Right? So, uh, karamihan sa mga didishet kasi ay hindi nakaranas ng kung ano yung style na pamamahala sa ibang bansa. And uh, alam naman natin na kahit sa Amerika or dito sa Canada ay hindi ganyan ang mga leader. Yung papalit-palit ng pagsasalita right? Pero sa Pilipinas, ay parang ina-accept na yun ng mga uh, Pilipino, kaya hindi bumabaho ng Pilipinas. Dapat baguhin natin yun mga kalis. Dapat interest ng taong bayan. Ano bang interest ng taong bayan? Dapat yung straight na leader. Okay? Straight magsada. Kahit na alam natin mga kalis na minsan, okay, during campaign, ay talagang nambubudol talaga yan sila. Pero sabi ko nga sa inyo, dapat labanan na natin itong nambubudol sa atin. Kung pre niya na ganun, eh, dapat ligwakin natin or hindi na ibuboto sa next sa susunod election kaso nga diba, hindi rin mapagkatiwalaan itong Comelec uh, so kawawa talaga ang taong bayan so um, anyway um, nandyan naman yung mga didi shit okay tulad ni Jing Koylan okay so yan um, anyway hayaan na natin siyang ma-stress sa panunod okay so let's continue mga kaloy so, ko, ko na lang yung video kasi nga Minsan ang hirap, okay? Ang hirap uh, i-play dahil babagal yung browser. So ayan na, ang uh, presidente ng Pilipinas. Di ba mga kalayos, binigyan ko na ng reaction itong bakit ganito kalaki ang eroplano <laughs> Di ba? Sabi naman ng uh, mga BBM vloggers, eh kasi ang layo eh. Sabi ko bakit, hindi ba pwedeng ano, uh, kumuha na lang ng uh, medium size na makakaabot din, okay? Kung ano yung performance, kung anong layo, nang maaabot itong eroplano ay eh, ganun din, di ba? Para mas makasave tayo. And uh, yung parati nating uh, sinasabi dito na okay, mag-travel ka pero you have to be transparent kung paano mo ginastos or magkano yung ginastos mo, saang hotel kayo, di ba? Reasonable ba yung hotel o baka 7-star hotel 'yan, <laughs> di ba? Or uh, sino yung mga kasama, right? Ano bang role niyan? Diyan sa ano, 'di ba kasi nga the more people na sasakay sa si eroplano, syempre bibigat 'yon. Syempre mas marami ang uh, fuel na magagamit, 'di ba? Kasi na magbabayad 'yon ng taong bayan. 'Yun lang ang point natin dito, eh. Dapat maging transparent sila kung magkano yung ginagastos nila bawat travel and then ano yung benefit ng taong bayan or ng taxpayer doon sa pagta-travel nila and dapat updated. Like for example, nakausap namin itong investor na ito, Okay, sino to? At kailan natin na ifa-follow up? Na natuloy talaga yung ano? Di ba? Hindi na nasayang yung pera ng taong bayan. Kaso walang ganun eh. Okay? Walang ganun. Kaya nagiging vocal pa rin tayo laban dito sa pagtatravel. Right? Hindi naman natin sinabi na namamasya lang yan. Di ba? Wala naman tayong prueba. Right? So, anyway, let's uh, watch this mga kalays and... Um, ang point lang natin dito ay uh, makita yung action ni Liza at ni VP Sara sa simula pa lang. Okay? Sabi ni Lin Yap, sila ang ligwakin, not VP Sara. Well, kung kaya niyo, Di ba? Kung kaya nyo mga DD sheets na ligwakin, eh kaso eh. Ano na kayo, hindi na kayo ma majority eh. Di ba? Hindi na kayo majority. Even yung mga dating DDS ay hindi na sumasang-ayon sa inyo. Kasi nga, pabago-bago ang pagsasabi ng inyong mga On, right? Sabi ni Ma'am Jane, dapat ipakita na nila yung liquidation bawat travel nila. But antin daw wala pa. Yeah. I agree with you, uh, Ma'am Jane, kasi nga yun talaga ang pina-fight natin. Uh, wala nang ibang issue, like for example, ah, si ibutod ay nahulog sa ano, wala tayong ganun. Kung ano yung interes ng taong bayan, yun yung sinasabi natin, di ba? Interes natin malaman kung paano nila ginastos. Kasi kung wala silang pinapakita, ibig sabihin nun, may corruption na nangyayari. Eh, okay? naayaw natin yun. Right? So, let's continue mga kaloy. So, tanggalin ko muna yung sound, okay? Para makafocus tayo dito sa um, video. Okay? Para makita natin. Wait lang nga. Increasean ko lang yung ano, yung speed. Let's say 50%. Okay. Okay mga kaloy. Let's play. Ayan. Okay, so bababa na sila ng eroplano. Okay. Muntik pa mahulog silang dalawa makalois. <laughs> <laughs> so ayan, so pag pagbaba talaga ni BBM, okay na sa ground na siya. Um, ang una na yung makikita dyan ay si Sarah at yung dalawang lalaki. Okay, kasama doon si Bersamin. Hindi ko kilala yung isang lalaki. Tapos may isang babae, hindi ko rin kilala. Pero, yun na nga. Sa right side, makikita niya kagad si VP, tapos si Bersamin, tapos yung lalaki, tapos yung babae. Okay? Tingnan mo yung reaction ni First Lady Liza. Ayun. So, nakatingin siya doon sa left kasi nga si Sarah ay nasa right. So, kung titingnan niyo dito mga kalois, ito yung babae, tapos isang lalaki, si Bersamin, tapos si Sarah yung pinakauna. So, kung makikita niyo dito, si BBM ay inano, uh, kinama, kinamayan niya si VP. Pero tingnan niyo to si First Lady Liza. Umiiwas po siya. Tingnan niyo ha. Ayan. O, oh, so pumunta siya dun sa isang babae. Hindi siya, hindi siya dumaan kay Sarah. Eh, alam na natin na last month ay yung uh, pagkatapos magsabi si Digong Nabangag, si Bongbong Marcos, ay nag talaga itong si, inisnaban talaga ni Liza itong si Sarah. Okay, nakita po natin yan. Pero ngayon, ibang anggulo na ang pinapakita ng RTVM. Okay, dapat kasi, dapat may, may angulo din sila dun sa kabilang side di eh, para makita talaga. Pero siguro sinadya nila yun mga kalois. Okay? Para hindi makita yung pag ni Lisa kay Sarah. Okay? Ayun. So, nag-forward yung babae, si Lisa yung ano niya, uh, nilapitan. Ayun, nag-exit na si First Lady Lisa. Okay? So, hindi talaga niya kinamayan si VP Sarah. Right? Sabi ni next Nick Sturalba, ang, ang hirap kasi away ng dalawang pamilya pero damay buong Pilipinas. Well, I agree with you, Nick. Ang sa akin lang kasi, di ba, parati kong sinasabi, dapat hindi tayo maging loyal sa mga politiko. Dapat loyal tayo sa interes ng taong bayan. Sabi nila, eh, ikaw, bagong lipunan na, ano kayo, loyal ka sa Marco Sr. Eh, patay na si Marco Sr. Di ba? Ang sa akin na lang, yung si Marco Sr. ay magiging, ano ko na lang, uh, basihan kung sino yung leader na ipa-promote ko. ba? Diba? Anong qualities ni ano Marcos Sr.? Ano yung sa kandidato? O anong mayroon siya? Right? Kasi nga, gusto natin Marcos style of leadership. Yung may paninindigan talaga. Okay? Yung matapang talaga. Yung matalino. Okay? Yung hindi pa bago-bago magsalita. Yung mga laws na para talaga sa bayan. Kung yung maniwala, basahin uh, yung mga ano, presidential decree. Right? uh, doon yung malalaman kung ano talagang nasa puso ni Marco Sr. Okay? So, let's continue mga kalays. Ayan. See? Ito yung sinasabi ko. Babae, yung lalaki. Hindi ko kilala yung lalaki. Si Bersamin, kilala ko. Tapos si Sarah. So, nakita nyo na nilagpasan talaga ni uh, First Lady Liza itong si Sarah at pumunta dito siya sa babae na ito. Hindi ko kilala. Pakitype na lang dyan mga kalis kung kilala niyo yung babae na yan. Parang si Gwen yata eh. Pati si Gwen yan. Parang mas maganda yata kay Gwen. Okay, so, yun. Uh, let's continue, mga kalays. Papasok na sila dun sa hall and dun natin makikita talaga kung ano talaga yung uh, relationship nitong si Sarah at saka si Lisa. Sabi ni Maki, bangag din kasi ang first lady mo. Well, Maki, alam ko puting ahas ang ano. <coughs> Pag sinabing puting ahas, eh, maniniwala ka kaagad. Ganon. Alam ko ang source mo. Okay? Isa kang maharlokan. Okay? Isa kang maharlokan, kaya bahala ka na sa buhay mo. Okay? Kung ganyan ang ano mo, hindi talaga interes ng taong bayan, kundi interes ng politiko. Isa kang kiddishit na maharlokan. Okay? Sabi ni Orlando Senior, dapat patal si si VP Sara. ah, uh, magkaroon ng ibang ano dyan. Um, Uh, Sir Orlando, magkaroon tayo ng uh, bagong uh, isang episode about it. Isusulat ko na lang kasi. Napaluwis <laughs> dami kong uh, ano, ang dami kong requirements sa school. Uh, kasi 'di ba magtatapos na ako and um 'yun na nga. Ang daming hinihingi sa akin ng eh, isang professor para tuloy-tuloy ang ating graduation, okay? At mini ko 'yung grade ko kasi mga koalis para maging ano ako uh, maging owner Okay? Para maging proud naman kayo, di ba na? Ayun. <laughs> si Bagong Lipunan, may owner sa kanyang masteral. So anyway, um, isusulat ko yan Orlando, dapat patalsikin si Sarah para ma... Ano natin to? Patalsikin si Sarah. So ano yung opinion natin dito? Ano yung mangyayari? Ganon. Anong mangyayari kung mapatalsik si Sarah? Okay? Yun yung i-discuss natin. Anyway, So, uh, let's continue mga kalays. Ayan. So, lakad na si Bongbong Marcos. Ang dapat sabay daw. So, nauna na si ano, si uh, First Lady Lisa. Hindi ganun kasi lakal, bilis maglakad mga kalays. Finas forward ko lang. Okay. So, ayun. Papasok na sila sa hall. Ayan. Kamay-kamay. Kumusta-kumusta. Hindi rin biro mga kalis magbiyahe ng sobrang layo. Okay? Pag ano mo talaga paglaw, minsan, parang bangag ka eh. Diba? Sa sobrang tagal ng biyahe. So, ang pinunta nila ay Germany at saka Czech Republic. Ayan, ang bilis na rin. <laughs> ang bilis na rin ni, ano, ni Liza maglaka dahil sa pagpa-post forward natin. Ayan, shoutout kay Mam Ma Easy. Thank you for joining us. And sabi ni Robocop, ang kapal ng mukha talaga ni VP. Pumunta siya sa rally ng BBM Resign. Tapos mukha siya, Yes! I agree with you, Robocop. I mean, hindi naman siguro tanje eh. Si, uh, First Lady Liza at saka si Bongbong Marcos na 'di ba? I mean um isa kang VP, wag mo nang pakialaman. Pero syempre, 'di ba? Um administrator ngayon yung uh, si Digong, 'di ba? Uh, Inatas, o parang inappoint ni uh, Kibuloy na maging administrator si Digong. Right? So, yun na nga, maraming nagulat, lalo na yung mga dilawan, di ba, din, di ba, na, bakit nandyan yung si, ano, si uh, VP Sara dyan sa prayer rally na yan, na, alam naman natin, pag prayer rally, ang daming nagbumura dun, di ba, may gustong manampal, di ba, ganun bang prayer rally? Okay? So, budol, it's a budol rally, okay? ah uh, ginagamit lang yung salitang prayer, pero alam natin, di ba, na, it's not prayer, right? Huwag nilang dungisan yung pangalan na prayer. Di ba? Ayan, ang bilis ni Lisa. <laughs> Ayan, di ba? Energetic na energetic dahil sa ating uh, fast forward. Ayan. So mga kalis, kung medyo na kayo sa pagsasalita ko, ay pwede nyo i-fast forward lalo na pag team replay kayo para mas mabilis nyo matapos yung video. Ayan, so papasok na sila. Dito din talaga mga Kaloy, makikita mo kung gaano ito si uh, First Lady Sara, uh, si First Lady uh, Liza, kaimportante sa mga staff yung mga na-appoint. Kasi 'di ba sabi ko sa inyo, hindi naman nagbago yung pananaw ko na ito talagang si Liza ang ating presidente. Okay? Ah uh, siya talaga yung uh, parang tumutu- let's say adviser, pero parang siya yung may last say like right, for example si Bongbong Marcos ay nagkaroon ng problema on how to decide on the on the matter si Lisa talaga yung ano niya and we have to know na si Lisa ay isang lawyer at sinabi na rin yun ni Bongbong Marcos di ba na si Lisa talaga ang ano parang uh, problem solver sa kanilang pamilya pag may problema si Sandro or sino man sa kanilang anak ay si Lisa ang uh, nilalapitan right? so ibig sabihin talagang malakas talaga si Lisa. At alam natin na under the saya itong si Bongbong Marcos. Okay? Kahit sabihin ng mga BBM supporters, hindi. Well, may evidence tayo, di ba? Ayan, ang bilis. Siyempre, grooming. Okay? Yan yung parating pinapalala ni First Lady. Ayan! So, dito na uupo na sila mga kalois, di ba? So, ayan, si Sarah, nagkumustahan dun sa mga ibang, ano, di ba, staff or appointees. Ayan. So, kung titignan nyo mga kaloys, kung i-count nyo yung upuan, 1, 2, 3. So, pang tatlo si Sarah nakaupo. So, nasa ano talaga siya, um, medyo malayo. Or bakit ganun? ba diba? Pwede mas pangalawa. Or tatlo. But anyway, tingnan natin anong mangyayari. Okay? Ayan, kasi papasok na si BBM. Okay, let's uh, have the, the ano ng mga kaloys the audio. Okay. Sir Jr. and First Lady Lu. Wait lang ha. Bagala natin yung ano kasi ang bilis parang chipmunk. Okay. Na yung uh, nagsasalita. <laughs> so ayan. Ibalik natin sa normal na speed. Okay. Oops. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Okay. Ayan na. Okay. There. Ladies and gentlemen, The President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos, Jr. and First Lady Luis Araneta Marcos. Thank you. Bago tayo mag-continue mga kalays, uh, i-recap lang muna natin ang ating uh, live survey. Sa mga nakakarating lang, okay, ang katanungan po natin, Basis sa yung observation and analysis At kung ikaw po ay si Bongbong Marcos Or si Liza Ang katanungan po natin Dapat bang na ni PBBM si VP Sara Dahil wala na itong tiwala Sa pinagsasabi ni Digong 61% ang ating viewers Nagsasabi na dapat lang And then 39% nagsabi na hindi Oh, sorry Hindi Ganon okay. So uh, mamaya mga sa uh, Sasagutin ko to And um, sabi niyo mga kalos, bakit ganun yung uh, uh, sagot niyo? So, dyan sa chat box, isulat niyo. Kung hindi kayo nakaabot sa ating live, eh, dyan na lang po sa comment section. And maraming salamat. So, let's continue mga kalos. Wait, uh, asan ba yun? Ayan. So, uh, Secretary uh, Manu for your introduction. Uh, uh, all of the police, uh, please uh, I take your seats. The uh, cabinet secretary uh, secretaries uh, present here today. Our uh, uh, uh constant companions and uh, as we leave and uh, arrive, uh, <laughs> the uh, Pasay City Mayor Imelda Calixto Rubiano and Pasay City Lone District Representative Antonino Calixto, uh, the uh, uh, AFP Chief of Staff and the uh, service commanders uh, that are here today. Uh, So, mga kaloy, sagutin ko lang tong ano ni Ma'am Jane. Kaloy, Roy, ano po yung bakit every time si VP Sara pa rin ang as caretaker every time nagta-travel sila? Um, kasi, di ba, vice president naman talaga siya. Pero, alam mo mga kaloy, nandiyan naman yung executive secretary. Okay? So, uh, pwede naman na yun talaga yung trusted talaga ni uh, Bongbong Marcos. Alright? So, for the sake na lang siguro, alam naman natin na nagka-plastikan sila, 'di ba? Si VP Sara na lang para wala nang maging issue. Pero alam naman natin <laughs> itong si uh, Secretary Bersamin, 'di ba? Kasi nakita niyo na sa baba si Secretary Bersamin. So, ibig sabihin doon, iyan talagang katiwatiwala. Aside from that, uh, mayroon na sila mga tao every time na aalis sila. Okay. So, let's continue mga kaloys. Okay. So, tingnan niyo si Sara at saka si First Lady. And of course, uh, uh, the Vice President, Vice President Sara Duterte, Uh, good afternoon ha, to you all. I am pleased to share with you and the Filipino people. Yan. Bingo. So, kung titingnan niyo to mga kalis, very ano to, um napaka-importante itong ito. <laughs> itong uh, seating arrangement na ito mga kaloy. Okay? So, very important. Okay, so i-zoom in ko lang para makita nyo talaga. Ayan, ayan. Ay, nako. Yan, yan, yan. Okay. So, dito mga kalawis, makikita nyo, ito si, um, ano, uh, si Liza, and then si Sarah, and si Tom Baloslos. Diba? So, one seat apart talaga sila. Ano ba to COVID? May COVID ba? Uh, pandemic pa rin ba dyan sa loob nyo? Diba? Kasi nga, ang layo eh. Okay? So, oh, dito mga kalis, makikita mo pa rin na not in good terms pa rin sila. So, si Sarah kasi parang na, ano siya eh, na OP, na out of place. Okay? Kung, kung sa party pa yan, ay pumunta ka doon tapos wala kang kakilala. <laughs> Or, maraming ayaw sa iyo. <laughs> di ba? Doon-doon si Abalos, di ba? Si Bersamin. Wala man lang tumabi sa kanila. O hindi man sila nagtabi. Di ba? May mga COVID ba itong mga itong dalawa na to mga kalusunan so, sa so tingin niyo. Okay? Sabi ni The Shield, okay? Tanggalin na mga yan. Hindi umaangat ang Pilipinas dahil sa kanila. Sila ang sabaga sa pagangat at puro panggulo lang ang ginagawa nila. Um, sino ba yung pinagsabihan mo si Sahara ba? Yung kampo ba nila sa Sahara? Yung mga didi-sheets ba? Di ba? Yung mga tauhan ba ni Kibuloy? Di ba? Yan ba yung nanggugulo? yung uh, Maharlok ka ba gugulo? Di ba? Itong si uh, Pork Barrel Man, kasama ba sa pananggugulo? Okay? So, isulat nyo din, mga kalois. Sabi ni Jane, I mean, in yung take na si Sarah pa rin, yung caretaker sa pag-travel nila. Um, ina kasi yun parati, di ba, ni uh, Marcos si Sarah, pero yun na nga, yung operation talaga, parang formality lang na si Sarah ang caretaker, pero alam nila kung sinong tao talaga yung gumagalaw bilang pangulo. Nawala sila. Okay? Sabi ni Izzy, unfairness si BBM, pinasa na ang bill na kahit wala, pwede pang tuition makainroll na. Uh, in fairness, si BBM pinasa ang bill. In fairness to hindi siguro to unfairness. In fairness, si BBM, pinasa na ang bill na kahit wala, pwede na pang tuition makainroll Oh yeah! That's good news for students, mga kaloys. Kasi nga, um, marami din akong kakilala na hindi nakapag-take ng exam, lalo na final exam, kung hindi nakapagbayad uh, ng tuition. Right? Pero yun nga, nga, um, there's more to that, mga kaloys, na dapat gawin nila. Okay? Like, for example, uh, talagang uh, tutulungan talaga nila yung estudyante, di ba? I don't know kung mayroon pa dyang, ano mga kaloys, yung uh, student loan. Pero kaya lang, if ever may student loan man lang, eh, parang hirap din, ano eh, parang, kung oh, ikaw estudyante, parang ang hirap din mag-loan ka, tapos later on, wala ka rin mapapasukan na magandang trabaho dahil ganito ang sistema, di ba? May marami kasi mga groom graduate na yung uh, trabaho nila ay hindi talaga angkop dun sa nag-graduate nila. Parang dahil wala silang mapasukan, eh, tatanggapin nila kung ano yung trabaho nila. Di ba? So, yun din yung ano eh, yun din, uh, problema din. So, dapat pagtuunan talaga. Ang daming problema talaga. Pero, well, okay na rin yun, di ba? At least, makapag-take ng uh, exam itong uh, mga estudyante kahit, hindi, kahit gipit or hindi makahanap ng pambayan, right? So, uh, sabi ni Yoyin, dapat si Bongbong Marcos ang ating lingwa. Kaya na, uh, well, kung kaya niyo, Yoyin, di ba? Anong reason? Bakit nyo lingwakin si bongbong marcos, right? Dahil ba sino ba ang ano, sino ba ang uh, destabilizer, right? Sino ba? Sabi ni Easy, laking ginhawa 'yun sa mga parents na walang pangbayad ng tuition. Actually siguro depende yun sa school, eh. like for example, ah uh, ka ng exam pero pag kukuha ka ng transcript, you have to pay the tuition. Siguro gano'n ang magiging ano, uh, style, okay? Pero importante kasi makapag-take siya. Okay? Kasi sayang naman mag ante ka pa tapos mag-aaral ka ulit kung makaka na ng exam, right? Sabi ni Emily, palang may COVID pa. Ano na, na eh. One seat apart talaga sila. Sabi ni Maki, easy, paano yung bigas na dati 40 pesos ngayon ng 60 pesos? Natutuo ba na di si Liza ay smuggler? Well, Maki, you have to prove na si Liza talaga. Okay? So, there are fact na siguro 'yun talaga ang ano uh, reason kung bakit tumaas yung uh, yung uh, bigas, okay? Dahil nga walang suporta doon sa mga farmers, dapat dun sila magtuon. Pero kung sasabihin mo na dahil smuggler si Liza, eh, dahil na naman 'yan sa puting ahas, di ba? <laughs> ko, hindi puti ang ahas 'yan, di ba? Baka itim 'yan, sobrang itim, right? Or baka guni-guni nila yung ahas na 'yan. So, uh, sabi ni Ate, Uh, dahil po yan sa selos ni FL kay BB. I don't think so. I don't think so. Hindi yan na uh, si Liza kay VP. Alalahanin nyo, di ba? Nagsimula yung isnaban nung sinabi ni Digong na bangag si Bongbong Marcos. Di ba? Nagrali-rali sila. Prayer rally. Pero yun pala. Paninira-rali pala yun. so anyway, mga kalays. So, si tambaloslos din ay umiiwas na rin kasi ito yung unang nagsnab kay tambaloslos tapos si Liza inisnab si Pipisa. Pero, in good terms, si Tambaloslos at saka si Liza. At lahat ng mga na-appoint dito, syempre kay Liza sila. Wala namang power si VP. Nagets gets niyo yung point ko mga kalays. So, na-OOP talaga dito sa itong scenario na ito, si VP Sara. Pero, yun na nga, ay nandyan pa rin siya sa kabinete. There will be a time, di ba? Sabi ko nga sa inyo, there will be a time na, okay, hindi na isasama itong si Sara Parang ipaparamdam talaga. Para mag na lang. Um, bakit yun yung ang gusto magiging uh, resulta or gusto ni Lisa? Kasi nga, pag mag si Sarah, ibig sabihin nun, ay hindi siya niligwak or hindi siya niligwak ni Lisa. Kumbaga, Um, dadaanin sa ano eh, ang uh, parang uh, style, right? Na pahirapan natin ito si Sarah. Minsan hindi natin ano, isasama sa cabinet meeting. Um, is na bin di ba? Parang ma-out of place talaga siya para mag-resign siya. Parang ganun ang dating. Para ang uh, sa tingin ng mga didi shit <laughs> ay hindi na nakayanan ni ano ni um, ni Sarah. Right? Mas iba kasi yung impact pag sinabing Uh, Bongbong Marcos, niligwak si Sara. Iba yun. Iba yung dating. Kaysa yung Sara Risay. ba? Diba? Iba yung dating eh. Kaya siguro, pinaparamdam na kay Sara na hindi ka na namin kailangan dito. Okay? Na out of place ka na. ba? Diba? Um, inisnap ka na ng first lady. ba? Diba? Ni Tambaluslos at iba yung mga cabinet members. So, you have to go. Parang ganun ang mangyayari mga kaloys. So, kung titingnan natin mga kaloys, yung um, dati nilang pagsamahan. Ayan. O, di ba? So, every time na magta-travel, tapos yun, mag-speech bongbong Marcos, magkatabi po yan sila. So, uh, even dito mga kalays, tingnan mo ito ha. Ayan. Di ba? Yung uh, si VP Sara, wait lang ha. Ayan o, oh, masaya pa sila dito. Right? So, nag-uusap pa sila, nagtatawanan, di ba? Uh, saan pa yung mga pictures nila? kung ito click natin ayan so ayan no di ba so hindi talaga kagaya nito na parang covid one seat apart di ba tapos wala talagang even sa tambalos dos, hindi mo lang tumabi doon di ba so nagiba nagbago yung uh, arrangement nila so kahit sabihin nila na plastikan or in good terms sila pero halata naman talaga eh kumpara mo dito okay yung mga times na gano'n din, di ba? Magkatabi sila, pero bakit ngayon hindi na? So, ibig sabihin, until now, ay wala pa rin silang, ano, uh, pagbabatian. Uh, okay? Isnaban eh. So, ang nakikita ko dito mga kaloy, is, ang umiiwas talaga dito ay si Liza. Di ba? From, from doon sa pagbaba nila sa aeroplano, iniskip na ni Liza si Sarah. Na dati ay ginagawa naman ni Liza na kinakamayan si Sarah right? So, uh, sabi ko nga sa inyo, pinaparamdam talaga ni Lisa, Lisa ano, hindi ka na kailangan namin. Okay? Huwag ka nang, ano, uh, magkakapal-kapal ng mukha. Huwag ka nang magplastikan din. Kasi, pinapakita ko na sa inyo na hindi ka na kailangan ng, ano, ng BBM administration, di ba? Marami namang pwedeng ipalit sa iyo. Parang ganon. kaya Ganon yung mensahe ni, ano, ni, um, ni Lisa. Pero ito mga kaloys, uh, may isang ano dito eh. Wait lang ha. Ayan. So dito mga kaloys, di ba nung time na in Okay, ito. Nung time na in sa unang pagkakataon. Okay, sa unang pagkakataon nang in-snob ni, uh, ni Lisa si Sarah, in-interview si Sarah, okay, ng uh, ABS-CBN or ANC, right? Pero ang sabi dito ni Sarah mga kalois ay um, no comment. Imagine, no, Vice President Sarah on First Lady Marcos Snob, I have no comment on that. Okay? So, ayaw, ayaw magkomento ni Sarah kasi pagkomento siya ay ano na talaga? Ligwak na talaga. So, may reason si ano, si uh, Bongbong Marcos na ligwakin siya pag mag-comment siya. Right? Since hindi siya nag-comment, walang reason si Bongbong Marcos. Pero yun na nga, pinadama ng BBM administration na itong si Sara ay hindi na kailangan. Right? Yun yung nakikita ko mga kalays. Ano sa tingin yung mga kalays? So, sa mga nakasagot na sa ating live survey, ang katanungan po natin ulit, kasi tat, ano ko na to, sasagutin ko na to, bago ko basahin ang inyong comment, ang katanungan po natin ay... Dapat bang ligwakin na ni PBBM si VP Sara dahil wala na itong tiwala sa pinagsasabi ng tatay ni Sara na si Digong? 61% ng ating viewers nagsasabi na oo, dapat nang ligwakin. And then 39% nagsabi na hindi. Bakit? Okay? So isulat nyo dyan mga kalis. Bakit? So it's time for us to read the comments. Okay. Sabi ni uh, Babette FM, insecure si Lisa sa beauty ni VP Sara. Number, uh, yun yung sabi ni Babet, okay? Um, sabi naman ni Easy, yo yun, gonggong manigas kayo matapos ang PBBM term niya. Uh, sabi ko mga kalis, di diba, Matatapos talaga ang term ni Bongbong Marcos. Kaya you still have 4.5 years. Kaya mga kritiko, lalo na si Maharlo ka, 4.5 years. Okay, kakayanin niyan yan. Okay? sana hindi kayo mas stroke sabi ni Emily uh, sa akin hindi selos ang dahilan kundi yung mga ginagawa nila o mga sinasabi nila na hindi maganda kay PBBM actually di ba mga kaloys maraming issue ang mga kritiko sa mag-asawang uh, Bongbong Marcos at Liza di ba na si Liza daw at saka si Bongbong Marcos ay maghiwalay na ayon sa puting ahas di ba so maniwala kayo dun mga kaloys di ba kung titingnan yung content ko mga kaloys hindi ko po siya kaya hindi ko po siya uh, kinontent. Yung sinabi ni Maharlo ka na itong si Liza at saka si BBM ay hindi na nagsasama sa isang room at, may, at hiwalayan na daw. Di ba? Naniwala kayo dun? Eh, sa akin, parang red flag yun eh. Parang, may, paano yun? Yung ahas, nagkikiano rin ang ahas, nagkikitulog din sa kanila. Ganun? Di ba? Uh, baliw na ba tong ahas na ito? Kasi kung ano yung pinagsasabi? Di ba? Or, yung nagpakalat at kinausap ang ahas, yun yung baliw. Right? Kung makikita kayo ng tao na kinakausap yung isang ahas, anong iisipin yung mga kalois? Pero kung ikaw po isang maharlukan, ay i-accept mo yun. Di ba? Pero kung ikaw po ang nasa tama, ay bakit kinakausap niya itong puting ahas na ito? Chismosa ba itong puting ahas na ito? Right? Sabi niya... Uh Jenna, mabuti na lang para si Inday hindi mahawa sa sakit ni Lisa sa katawan sa kabang ng bayan. Well, that's your accusation, right? Puting asa naman yan, right? Nasaan ang resibo? Sabi ni ate Melrose, uh, Milrose, bakit ligwakin si Sarah? Wala naman siyang ginawang masama kung dahil sa sinasabi ni tatay ni Gong, wala kasi actually mga kalois. Isipin niyo rin kung ikaw po si Lisa, di ba? Uh, nanduun nandoon ka. Okay, Sara Kung saan nandoon yung tatay mo at hindi mo lang napagsabihan. Ibig sabihin nun kung hindi ka nagsalita eh okay lang yan sa Yung uh, sisiraan ng tatay mo si Bongbong Marcos na ikaw mismo part ka ng administration, cabinet secretary ka. Yun yung point ni Lisa. 'Di ba? Ano ka? Uh, um if you really want to support the BBM administration, ni pagsabihan yung ama mo. Yun ang point ni Lisa. Nag-gets niyo mga kaloys? Di ba? You are part of the BBM family as a cabinet secretary. Pero hindi mo man lang pasabihan yung mga kapatid mo na support natin si Bongbong Marcos kasi ako ako ay secretary ng Department of Education. Di ba hindi niyo ba naiintindihan yung mga kaloys? Ilagay niyo ang sarili nyo sa, up sa sapatos ni Lisa. Anong mararamdaman nyo? Tapos diba, ba yung prayer rally kay Kibuloy ay uh, ano na rin 'di ba parang tinira na rin niya ang BBM administration. 'Di ba? So sabi ko dapat alamin mo kung saan ka uh, magiging straight ka like dapat dito ako sa Kap kasi sa tatay ko to mag-resign ako. Ganon. 'Di ba kat cut talaga. Pero kung ano kakayahan ni Aimee, 'di ba? Ah uh, pero si uh, at least si Aimee, 'di ba na ano talaga siya, doon talaga siya kay Duterte. Hindi siya nag uh, in between right? Pero si Sarah kasi nasa in-between eh, pero sumasama siya sa rally, right? Hinahayaan niya yung mga kapatid at ano niya, yung tatay niya magsalita laban sa kanyang boss na si Bongbong Marcos, right? Hindi ba unfair yun sa inyo? Hindi ka ba magdadalawang isip na baka spy itong si Sarah? Kasi parati kang kasama sa cabinet uh, meeting, right? Sabi ni Izzy, labas kasi ng mga adventure ng anti-government pero na lang kasi kuda naniwala sa kahitan kung merong ebidensya. Eh, naniwala sila sa puting ahas eh, di ba? Sabi ni Ate Miller, so okay lang yun, Kaloy. Pag inisnab ni FL si Sarah, basta in good terms sila ni PBBM. Well, as like I said, si Lisa ang masusunod, di ba? Sabi ni Emily, hindi si PBBM ang magliligwak niyan, kundi si FL. I agree with you, uh, Emily kasi nga si Liza talaga ay malakas. Sabi ni Izzy, katabi ni Ahas si Hitad siguro. Yun na nga, nagpapaniwala kayo dun, di ba? I mean, oh my God. Sabi ko nga sa inyo, you have to be a friend. Or you have to be her friend para malaman mo kung ano talaga siya. Kung ano siya mag-isip. Like, um, there would be a time na, ay, may mga ano ka ba dyan? Uh, balita na pwede natin gawing issue. Imagine na, may mga balita ka ba na pwede natin gawing issue? Ganun na ba talaga? ba? Diba? Ganun na ba pwede mong itwist yung mga stories para lang magkaroon ng issue? Ganun ka ba ka-bitter dahil hindi ka napagbigyan sa, kag sa, kagustuhan mo? Well, ako, sumusport ako kay BBM. Pero, yun na nga, hindi ako naghangad na ma-appoint or may isinusulong ako na ma-appoint. Walang ganun. ba? Diba? Ta uh, parang, um, kumbaga, sinusuportahan na natin si BBM na walang kapalit. Kaya ang gusto lang natin ay, yun na nga, yung mga pangako niya, okay, tutuparin niya. Hindi yung isang tao na gusto kong i dapat i-appoint niya, no? Wala tayong ganun. Right? Kaya naging kritiko din tayo ngayon kasi nga, interest ng taong bayan ang inuuna natin. So, kagaya ng pag-travel, dapat magiging transparent sila. Right? So, kung hindi interest ng taong bayan, ang hinahangad nyo, kundi yung interest ng isang politiko, eh, this channel is not for you. Okay? Umalis na lang po kayo. Okay? Hayaan nyo na lang na sampu na lang kami dito, at least patitino kami. At least ipinaglaban namin ang interes ng bayan. Hindi kami panatiko. Okay? I hope that's clear. Sabi ni AIDS, walang ginawang masama ang VP Sara para ligwa kayo. Actually, yun na nga, pa, parang pinabayaan ni Sara na magsalita yung uh, tatay niya at kapatid niya laban kay BBM. Na, yun explain ko na nga sa inyo na part naman si Sarah sa kabinete ni BBM na dapat suportaan kay si BBM kasi part siya eh. Pero wala siya eh. Bas mali pa dun sa ano, sa rally nung kay Kibuloy. Right? Sabi ni Easy, ginawa ng hanap buhay ni Hitad ang pabablog. Eh, syempre naman, hindi naman siya talaga nurse, di ba? Kasi kung nurse yan siya, o oh, sige, ilabas niya ang kanyang credentials. Right? Wala naman dyan siya sa listahan. Na nurse siya. Right? At ang dami nating na-discover about her. Kilala niyo ba talaga? Si Maharlo ka? Di ba? Kilala niyo ba talaga? Friend ba kayo sa likod ng camera? Naging friend ba kayo? I don't think so. Okay? At least ako, nakita ko kung ano talagang katotohanan. Right? Di ba? So, it's really up to you. Kung patuloy kayo maging tanji sa puting ahas na yan, it's really up to you. Okay? Pero sabi ko, magbibingo ako sa mga sinasabi ko. Sabi ni Maki, ramdam ng Pilipinas ang walang pagbabago. Paka-explain nga kung anong magandang nagawa para guminhawa ang mamayang Pilipino. I'm waiting. Actually, Maki, um, you can go dun sa mga BBM bloggers kasi trabaho nila yon, Okay? So, there will be good news. Magkakaroon din tayo ng uh, portion na good news. Kasi inano ko pa lang talaga yung, ano natin eh, yung uh, format. Okay? So, maki, there will be time na ganun ang gagawin ko. ba diba? Yung BBM, mga opposition. Okay? Yung pan panandalian na comparison. For, for para may guidance. Kaya, kaya sabi ko nga mga kalawis, kahit sinong ilagay niyo na leader, eh, corrupt na yung sistema eh. Diba? Sa Congress pa lang. Diba? Corrupt na, corrupt na. Right? So, sabi ko nga, dapat baguhin talaga yung constitution. Kung nandyan pa rin yung constitution na pabor sa mga korap, eh, wala talaga tayong mangyayari. Kahit si Sarah pa ilagay nyo dyan. Bibingo ako, wala ding magagawa. Eh, di ba si Duterte naging presidente na nga? What happened? What happened? Right? Wala rin. Di ba? So, it's a cycle. Sabi ko nga, dapat maging, ano kayo eh, maging loyal kayo sa interesantang ba? ni sa politiko. Right? Kahit si Kibuloy pa ilagay nyo dyan, walang mangyayari. Kakainin din siya ng kurap na sistema. Okay, sasagutin ko na ito mga kaloys, itong katanungan natin. Okay, nakasagot na ba lahat mga kaloys sa ating uh, live survey? Okay, sasagutin ko na to. Ang katanungan po natin sa ating live survey, uh, dapat bang ligwakinan ni PBBM si Sarah dahil wala na ito tiwala sa pinagsasabi ni Digong or ama ni Sara. 60% ng ating viewers ay sabi na oo, oh, oh. 40% ay sabi na hindi. Para sa akin mga kaloy, sagutin ko na ito ha. Uh, dapat lang. Okay? Kasi nga, uh, may mga signs na si Sara na ano eh, yung parang uh, nagsasabi siya na magiging against sa BBM administration. Right? Um, mas maganda na sana kung tumahimik lang siya. Okay, pero ngayon nga, sumasama na siya sa rally. Diba? Um, it's time. And kung si PBBM nga, di ba, ramdam naman yun na si Lisa ayaw na talaga kay Sarah. Di ba? Kung pinakawalan nga ni BBM si Vic Rodriguez na matagal niyang kasama, how much more si Sarah? Di ba? So, there will be a time. Okay? Darating din talaga tayo doon, mga kalois, na uh, ang mangyayari kasi dito ay um, uh, maghihiwalay talaga si Sarah at si Bongbong Marcos darating tayo dyan. It's because nakita na natin sa pinapakita ni Liza. Okay? Darating tayo dyan. Okay? Magkakaroon na talaga ng straight cut na si Sarah doon na sa kapila, si Amy kasama niya, at si Bongbong Marcos, kasaba ni Bongbong Marcos yung mga dilawan, at yung mga loyalista at loyaliza. Okay? Loyalista, kay Marcos Sr., ito yun, kay Marcos Sr., kasama po ako doon sa kampo ni BBM, and then yung mga loyaliza, okay, na hindi naniwala sa ating analysis, di ba, na si Liza ang ano talaga, namumuno, loyaliza po sila. Okay? Pag loyalista, Marcos Sr. And yung mga dilawan, kampo nila Terlianes, nila Lelilima, ay nasa panig po ni BBM. Kaya sabi ko nga sa inyo, <laughs> kung gusto nyo ligaw kayo si BBM, okay, fine. Okay? magrally kayo yan. Anong day na ba yung rally? Walang nangyari, di ba? Sabi ko sa inyo mga kaloys, iba ang kibuloy at saka yung INC. Okay? Walang power ang kibuloy. Kaya nga, di ba, nagkakandara pa ngayon ang kibuloy na kampo sa mga didishit vloggers, di ba? Yung mga nagpakalat ng mga fake news, yung mga kaibigan ng puting ahas, di ba? Yun yung ginagamit nila. At ngayon, ginagamit talaga nila ang Duterte. Okay? Yung influence ng Duterte. Pero ano nangyari? Pakaabot pa ng isang buwan yung pagrarali nila. Right? Kasi walang sumusuporta dyan sa Manila. Mas gugustuin pa nilang manatili si Bongbong Marcos kaysa makabalik ang isang Duterte. Yun yung sabi ni din ni Trilianes. Right? Sabi ni Allen, Ligwakin na si Maharlo Allen of California. Sabi ni Diyos Dado, magpatuli ako pag matapos ni Pulboron ang anim na taon. O sige nga, just dado. <laughs> Pakita mo yung mukha mo tapos yung pirma mo para iano natin yan ha. Balikan natin yan. Okay? Sabi ni Izzy, ho yung bigas na yan, kalaha kalahati ng presyo sa amin dito. Um, yun na nga yung problema din sa bigas mga kolos. Anyway, magkaroon tayo ng isang live about this. Okay, sa bigas, kung ano yung solution. Um, kasi mas maganda mga kalis, alam natin yung solution para ma magabayan tayo na ah, ito, hindi to solution yung ginagawa nila eh. Wala ding mangyayari. Pero kung i natin yung, ano, yung Marcos Senior Style, Okay? Kasi dati nag-export talaga tayo mga kalois na ayaw aminin or ayaw i-recognize ng dilawan na nag-export talaga tayo ng bigas. Right? Uh, the time nung ano, Marcos Senior. So, dapat yun yung gagawin ulit natin na strategy yung kay Marco Senior para bababa yung presyo ng bigas. Di ba? Sabi ni Diyos Dado, Ladro Mono, bagoong lipun na. Uy, ang sarap kayo ng bagoong. Huwag niyong ismol ang bagoong ha. Bagoong at amangga. Di ba? Maglalaway ka, Diyos Dado. Right? O Diyos Dado, sana yung picture mo, yung signature mo na magpapatuli ka. Di ba? Right? So ano ka pala? Uh, pisot, pisot ka pala. <laughs> Kasi hindi ka patuli, di ba? Pisot ka. Sabi ni yayaning uh, Yaya Ning, Maki, nabawasan ng higit 1 trilyon ng utang na naiwan ni Duterte. 13 trilyon. Tumas ang GDP ng Pilipinas, tumas ang employment ng Pilipinas, at nabawasan ang walang trabaho. Ayan. Okay? Yan ang sabi ni Yaya Ning. Sabi ni Allen, sana madisbar si Chonggo. Sabi ni Easy, disbar si Glenda. Alam mo mga kaloys, di ba, uh, naalala niyo yung paano um umiyak si Glen Chong nung namatay yung bodyguard niya? Parang sabi ko, nung una kasi sabi ko, anong nangyari? Bakit ganyan siya mag-umiyak? Na parang, uh, kasi kung bodyguard lang, hindi ganun eh. I mean, uh, yun yung observation ko mga kaloys. I mean, more than siguro bodyguard. Kasi yung iyak talaga niya na parang, if titingnan mo yung asawa ni Richard... Okay, yung iyak ng asawa ni Richard at iyak ni Glenn Chong, kakaiba talaga. Okay? There's more to bodyguard. Diba? Parang, parang movie yun ni ano, yun ni, sino ba yun? Yung, yung singer na the bodyguard, di ba? Ano sa tingin nyo mga kalays? Yun ba rin yung observation nyo? Di ba? Sabi ni uh, Allen, halatang kibuloy si Banat Bay. Eh, siyempre, kung nasaan yung pera, nandun yun, di ba? Yung mga bioteros, di ba? Abangan yung mga kaloyis, <laughs> Abangan yung mga kaloyis, okay? Ang uh, episode natin, itong Maharloka and Friends. Okay? It will be a parody. Uh, parang comedy siya na... Basta yung mga about politics, okay? So, abangan nyo kung sinong gaganap na Maharloka, di ba? Abangan nyo yung mga kaloyis, Okay? mayroon tayong video, music video about it. Abangan nyo, di ba? Sana ay uh, maaliw kayo or matatawa kayo, okay? Naghanap pa ako ng puting ahas eh. Kasi ba pwedeng magbing puting ahas dun sa ating ano, bagong show? Sabi ni Jane, Kaloy Roy, yung Bayoteros may show na sa SNNI. Hindi <laughs> e, ba tatanggalin na yung SNNI? Hayaan mo na yung mga Bayoteros. Di ba? Hayaan mo na yun. Sabi ni Yayaning, Stand standby ako nung na ma, na maputol nota ni Maki. O yun na nga. Sino yung nagsabi, oh, just dado, ano lang, magpapuputol ka na lang, okay, ng pututoy mo kung matuloy yung, kung matapos yung term ni Bongbong Marcos. Ayun, challenging yan, di ba? Kasi paniniwala mo, eh, hindi matatapos yung term ni Bongbong Marcos. Okay? Ibig sabihin no na, hindi kasi din hawak niya na pwedeng matigok si Bongbong Marcos. Right? Pero yung buhay si Bongbong Marcos na tinanggal, yun yung point mo, di ba, na hindi matatapos niya maligwak siya pang gano'n, right? So, uh, I mean, eh, prepare mo na lang yung sarili mo, di ba? Dapat magkaputol ka ng pututoy mo. Sabi ni Alin, excited na ako, Maharloka and friends na yan. Yeah! I think mas maganda si Maharloka kaysa makay... <laughs> mas maganda si Maharloka, okay? Kasi nakita ko na eh, yung parang, oh my God. Yeah. At mas magaling kumanta si Maharloka. Okay? So, abangan nyo yan mga kalays. Maharloka and friends. Nandun din si ano, ang mga bioteros. Sabi ni Teresa, bakit ba naman uh, tatabis sa hudas at plastic magsama? Actually, si, si Liza ang uma, uma, uh, umaalis. Okay? Si Liza ang umiiwas kay Sarah. Okay? <laughs> Let, dapat clear yun mga, sa mga didishits didi sa, Si Liza po ang umiiwas kay Sarah. Okay. Kung 'yong baguhin yung story, nakita naman dito sa video eh, 'di ba? Sabi ni Ludi Pamilar, <laughs> puting ahas si Super Babalo. Naghanap nga ako ng puting ahas, kasi kasi kasama siya sa character. Okay? Parang ano siya eh? parang uh, multiverse, ba? Diba? Kung yung isa ay nasa LA, 'yung isa naman ay nasa kabilang universe. Ito siya ay si ka, Oh, <laughs> 'di ba maganda 'yung storyline natin, 'di ba? Sabi ni Diyos Dado, tuli ang usapan, hindi putol. di eh, mas magandang putol. Kasi kung sigurado ka na hindi matatapos ang term ni Bongbong Marcos, eh, iyan eh, mo na, putol talaga. Para at least, di ba? Parang sigurado ka, hindi talaga ito puputol kasi, ano eh, um, hindi talaga matatapos yan ang term ni Bongbong Marcos. Pero kung hindi ka sigurado, di ba? Ano ibig sabihin nun? Hindi ka kampante sa iyong, ano, analysis, right? So, dapat putol. Right? Ganun dapat ang challenge. Ay, pero takot ka eh Baka matapos ang term ni Bongbong Marcos At mapuputol yung pututoy mo Ay, Wala ka na di ba? <laughs> Anyway mga kaloy Maraming salamat ulit sa inyong time Abangan nyo yung ating uh, susunod na mga topic uh, Dapat bang uh, Anong mangyayari kung mapatalsik si Sarah okay, Ano yung senaryo Kung mapatalsik si Sarah And um, Yun na nga yung Maharlo ka na episode And friends Abangan nyo rin mga kaloy And dakong uh, kung mayroon ko yung gustong topic na i-tackle natin, paki-comment na lang diyan makalis. I don't care kahit sampu na lang tayo dito nagdi-discuss, 'di ba? Or 100 or less than 100 or lima na lang tayo. I don't care. Kasi hindi naman bread and butter natin ang YouTube. Ang importante kasi sa akin mabigyan kayo ng time sa sobrang hectic ko, 'di ba? Mas masarap na yung may makausap, okay? At uh, alam kong marami din sa inyo nag-aantay kung kailan ako mag-live. Sabi ko, 6 a.m. to 9 a.m. Philippine time, yung in-schedule natin. Okay, yun yung inalat ko na free time para makausap kayo and ma natin kung ano yung mga nangyayari sa Pilipinas. Anyway, ingat pa rating mga kaloyos. So, ako pala si Kaloy Roy ng BagongLipunan.com na parating nagpapaalala sa aking mga viewers na dapat maging loyal tayo sa interes ng taong bayan at hindi sa kaninwang politiko dahil ang motto ng mga politiko ay There's no permanent friends or enemies, only permanent interest. So, ibig sabihin nun, wala silang pake sa inyo. Okay? So, ingat mga kaloys and God bless everyone.